So what's up guys, good morning. Nandito na naman ako para sa isang panibagong vlog. And today, nandito kami ngayon sa Binondo para kumain ng iba't ibang klase ng food trip dito. Pupuntahan na namin yung masasarap na restaurants dito. Magiging isang whole day trip ito. So stay tuned kung gusto niyo mapanood. So for first stop, nandito kami ngayon sa Estero. As you can see, ayan siya. Ang specialty nila dito is syempre yung frog legs. The way na niluluto nila yung pagkain nila dito is gumagamit sila ng the usual Chinese method of cooking. Wok tapos mainit sa apoy. Sobrang bilis lang nila magluto ng pagkain. And I think that's the best way para ma-preserve dun sa, for example sa vegetables. Magiging crispy yung vegetables. Makikita nyo na gumagamit din sila ng mantika, maraming mantika. Pero yung mantika na yun yung nagpapakinang dun sa pagkain na niluluto nila. Okay, here comes the frog legs. Time to taste. First time namin ni Chick kumain ng frog legs. And ito yung pinaka-best time para tikman namin. Unahin natin yung fish fillet and tofu. So yung fish fillet and tofu, meron siyang yung stem ng broccoli. Meron ako ng stem ng broccoli. Tapos meron siyang mga yung green onions. Yan. Plus, yun nga, yung fish and yung tofu. So tikman na natin siya. Oh, wow. Malasa siya ha. Nilagyan ko ng konting manghang para mas masarap siya kainin. Here goes. Okay, next naman yung frog legs. So for the frog legs, and sobrang init pa niya. Tapos, titikman muna namin siya na walang sausawan. Wala. Tingnan natin siya na walang sausawan. So, nilakaw. So here goes. Okay, frog legs. Hindi naman ba? Baka lang naman yung kakainin mo. Ito, di ba yung... Di ba? Cheers! Cheers! Lasang chicken. Yung super lasang chicken. Init. Sobrang init. So hindi nyo masarap pagka kumakain ka sa ganito. Talaga makikita mo rin na bagong luto yung ginagawa nila. Nasa lang siyang chicken. So hindi naman siyang malansa, basta lasa siyang chicken. Medyo weird lang siya kainin kasi parang pag kinakain mo yung buto, hindi siya chicken bone pero frog bone, kaya hindi sa little bit mabuto. So kakatapos lang namin kumain dun sa Estero. At yung reason pala kung bakit siya tinawag na Estero talaga ay dahil katabi siya ng Estero. Siguro, hindi ako sure. So yun, dito kami ngayon sa Chinatown, sa Binondo. Tapos yung next naman namin na itatry is yung hakaw ng Waying. Let's go! Okay, dahil puno-puno ng tao dun sa Waying at
hakaw lang naman ang pupuntahan namin doon. Naisip na namin mag-take out ng hakaw para dito na namin sa street titikman. So, here goes! Okay. So ito, wala na siya dun sa bamboo na steamer, kaya dito ko na siya dediretso tikman. Here goes. Ang harap nung loob niya, may pumuputok-putok yung shrimp. Ano naman? Okay. Ang sarap, no? Ito, pakita mo yung loob. Okay. So, ito yung nasa loob niya. Yan, may shrimp. Ito shrimp to. Tapos may mga, ito, shrimp din. Oh my God. Puno-puno pala siya ng shrimp, kaya pala siya masarap. Tastes so good. Sarap. Puro shrimp. Cheers. Okay lang pagkate. So, mas gusto niya kapag dalawang kagat kasi sobrang laki din talaga niya. Saka, so, puno-puno siya ng shrimp. Okay, on to our next stop dito sa Binondo. Let's go! Okay, so nandito naman kami ngayon sa Poland. Bibili lang kami saglit ng hopya. So, sa Poland, specialty nila yung hopya. Kaya, yan, let's go! Let's go! Yung bata sa kanya. Okay, so nakabili na kami ng hopya. So, nandito naman kami ngayon sa Masuki kung saan titikman naman namin yung siomai. Kasi sabi nila dito daw yung masarap na siomai, plus yung mami. Tapos dito na rin kami. Bibili na siopaw. I think ito yung siopaw sauce nila. Sobrang dami nakalagay sa ganito. Sobrang laki nung beef mami nila dito. Tingnan nyo yung sobrang dark. Ayan. Dahil sobrang laki nung beef mami dito, ang ginawa namin is nag-share kami. Ang ginawa namin is nanghingi na kami ng extra bowls. Kung pupunta kayo dito para kumain dito, pwede nyo rin suro syempre. This is the first time na makakain ako ng, Diyos ko po, sobrang chunky. Para na siyang para na bumigay na yung siomai wrapper sa kanya sa sobrang laki niya. This is gonna be the ultimate Chinese food trip for me dito sa Binondo. Dito ako excited. Dami kasing sauce. Oo. Pati yung sauce niya, sobrang dami ng sauce. Oh my God. Sige, tignan mo. Dip mo na siya dun sa sauce. Dip ko na. Oo, dip mo na. Hindi ako na hot sauce. Oo, yeah, nice. Oh my goodness. So, kasi mga sauce. Konti lang. Sorry. Pare. So, lagyan natin siya ng hot sauce. Tikman muna natin yung soup. Sarap. Oh my God. Ang linamnam.
Yung soup niya is medyo manamis-namis, tapos first medyo maalat. Tapos sobrang linamnam niya, sobrang malalasama yung beef, yung beefy flavor nung soup niya. Ang sarap. Tikman naman natin yung siomai. Grabe, higante yung siomai. Tama lang pala na isa yung kinuha ko. Sobrang laki ng siomai. The more nakakagatin ka, the more malasa may flavor. Iba-iba. May garlic, may onions, may yung pork niya. Masarap yung nasa loob niya. Kasi texture niya, yung texture ng siomai niya kakaiba. Talagang legit na totoo siomai, sobrang laki, sobrang firm yung texture niya, like yung iba. Pag kinagat mo, malalasahan mo is yung parang doughy flavor. But this one is different, this one is unique, this one is amazing. This is my favorite right here. First time mo nakatikim ng ganitong siomai na alam yung every bite mo. Tsaka guys, mind you, makakailang kagat na ako. Pangalawang kagat ko na yun, pero ang laki pa rin pa. I think kung order ganito, pwede na sa inyo isa or dalawa. Dalawa siguro maximum. Kasi sobrang laki niya. Grabe kakaiba. No. Pangatlo kagat na yun, ito last bite. So kaya ko kumagat na 4 na beses dito sa siomai na to. So dina-challenge ko kayo kung ilang beses na, ilang kagat yung kaya nyo gawin dito sa siomai na to. Tikman naman natin yung siopaw. Tanggalin mo lang muna yung wrapper kasi syempre hindi na pwedeng kainin. Dami ko. Hot sauce. Ang dami nalalaglag. Sobrang dami naman nalalaglag naman. Grabe. So, yung unang kagat lang yata yung pwede mo siyang isawsaw kasi mahirap na siya isawsaw dun sa pangalawa. Hindi natin ang hot sauce. So, kaya. Okay guys, nandito na kami sa loob ng Cuisine and guess what? Sobrang laki niya. Grabe! It's like para siyang parang sobrang laki at sobrang gandang grocery store niya. Sobrang daming tao na sobrang daming hopya din at dito. Baka lapapaw po yun, ma'am. Baka lapapaw po. Ano? Meron. So kaya kami nandito ngayon sa Cuisine, hindi para bumili. Well, para bumili na rin ng hopya kasi masarap yung hopya dito. Pero titikman namin yung tinatawag nila dito ang lava paw. So yung lava paw is isa siyang siopaw, kain na siopaw na ang laman niya sa loob is salted egg. So ito siya. Makikita siya dito sa refrigerator na to. Oh, okay. So sa bahay pa siya gagawin? Isi-steam pa siya? Sige. Meron na palang ready-made na lava paw. So, dito siya. So, yun. Okay. Oh, nice. So, mainit pa siya. Titikman na namin. Ito siya. Oh my God. Yan na. Oh my God. Sobrang ano pala niya sa loob. So, ito na. Ininom. You may also enjoy our steamed buns,
Yo! Yo, ang sarap! Ilang bitin mo ba? Siya yung loob niya. Dito mabibitin siya. Okay. I'm gonna one bite this one. Diba? One biter. One biter. Sarap. Sobrang tagal ko na naghahanap na ganito. Mabibitin ka sa ingbitin. Sarap. Wala ko umiinom na kumakain. Sobrang busog na namin. Dami na namin nakainan. Nagdedesisyon kami kung kakainan pa namin yung isa naming huling pupuntahan. Pero nakapag-decide kami na titikman namin dahil bira lang kami makapunta dito. Wala kami pupunta sa Dong Bay. Dumplings. This is kuchay dumplings with extra steam. Ang bango. Ang bango niya. It smells like gulay. I think may timpla siya ng konti. Yan. Garlicky, saka mag-garlic siya. Tsaka sa aming gulay na nilagay nila dito. Ang sarap. Very light siya. Very light siya. Ang light lang siya. Hindi siya ganun kabigat sa sikmura. I think that wraps the vlog. I think that wraps the video. And if you like the video again, thumbs up. Tapos kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo. Marami pang food trip na magaganap. And again, gusto ko mag-sorry kasi ngayon lang ako ulit nakapag-vlog. Dahil sobra inuubo ako. Hanggang ngayon inuubo ako. And miski si Chick inuubo rin. Okay, so then, thank you for watching, guys. See you on the next video. Peace out.